Hi! Welcome sa last video ng series na ito. Top 3 mistakes using a compressor. Number 1 mistake, believing that you need a third-party plugin. Tandaan natin na every DAW or digital audio workstation, meron silang mga decent compressor plugin. Nag-invest sila ng maraming panahon para i-develop yung plugin na yan para gamitin natin as a starting point. At saka hindi naman itatanong ng client kung anong compressor ang ginamit natin kapag katapos ng mixing most of the time. So parang ano yung mas bebenta? For example, merong isang tao na hobby niya yung maggitara at simulat siya ng kanta at meron siyang pinakamahal na gitara sa buong mundo. Sabi natin yung Fender. I'm just giving you an example. Di ko alam kung ano yung pinakamahal na gitara. Pero yan, simulat siya ng kanta. Tapos, si John Mayer meron siyang murang gitara lang. Mga siguro katumbas sa peso, 2,000 pesos, 2,500. Simulat din si John Mayer ng kanta pero sa tingin niyo ano yung mas bebenta? Siyempre, mas bebenta yung kay John Mayer dahil alam niya kung paano gamitin yung gitara, mas experience siya, alam niya yung circle of fifths, yung scale, whatever. Parang walang iniwan sa compressor. Kahit gaano kaganda yung compressor mo, pero kung wala kang experience at hindi mo alam kung paano to gamitin, hindi mo alam yung in and out, then bali wala yan. Dahil it's all about on how you use them properly. At pangalawang mistake, every track needs to be compressed. Tandaan natin na hindi lahat ng track sa mixer kailangan i-compress. So, ginagamit lang yung compressor kapag sa tingin natin o napakinggan natin na may kailangan i-adjust sa mix natin or sa track. Kaya dyan ulit papasok yung tinatawag na use your ears. Hindi lahat ng track kailangan i-compressed. Medyo guilty ako dito dahil nagagawa ko to dati. Akala ko lahat ng track kailangan i-compress. So, kailangan may purpose tayo tsaka meron tayong goal kapag gumagamit tayo ng mga plugins. Pangatlong mistake, too much compression. Ngayon, depende ito. May mga track na kailangan i-overcompressed. For example, yung mga distorted guitar. Kagaya ng, halimbawa, genre na death metal, metal hardcore, something like that. Maganda yung quote-unquote squashed sound sa mga gitara, sa mga distorted guitar. Dahil nag-add siya ng flavor. Tsaka, yun, mas bagay sa genre. So, depende. Pero kapag classical music yung imimix natin, ibang usapan yan. Dahil kilala yung classical music sa pagkakaroon nila ng biggest dynamic range. Kaya kailangan i-maintain natin yan. Kagaya ng EQ, sobrang powerful din ng compressor plugin. Kung kaya niyang i-enhance yung dynamics ng track natin, vice versa din. So use compressor at your own risk. At ito yung last. Study, practice, execute, enjoy the process, then repeat. Yung pag-aaral ng music production is a marathon. Hindi parang overnight, kinabukasan magaling ka na. So, it takes time. At bago ko tapusin tong video na ito, para sa inyo, saang parte ng compressor kayo nahihirapan? Comment lang kayo. And if you like this content, just give us some love, comment, like, subscribe, and share. And I will appreciate it. Have a good day.